satisfying. Ang tanggal ng stress. Stress na 2 araw mo hinihintay, 3 araw. So, ito yung body niya. Naka-plastic pa yung hood. Yeah, rock and roll! So today guys, mag-unbox tayo ng isang box. Unboxing. So by the way, I'm Bini Quarquez of Bini Nice Photography. I'm a casual vlogger. I do vlogs for motorcycle, RC toys, PlayStation and Nintendo games, and of course, photography. So today, yun nga guys, mag-unbox tayo. Actually, dapat 3 days ago pa so dumating yung package. So kailan siya dumating na delay. So, as long na good yung package ko ng damage is walang problema. Ayun, hindi bagay yung yung ginawa ko. Ano siya, hindi bagay sa personality ko. So guys, ito yung package, ito yung box, naka-bubble wrap. So, patunugin muna natin yung mga bubble. Ang tanggal lang yung stress. So, na-stress ako dito ng 3 days dahil hindi dumating. Tanggal yung stress. This time. Okay guys, unbox na natin. So ako hindi ako technical, hindi naman ako ganun technical. So kung ano lang yung alam ko, then ma-show ko kung ano yung item. Maybe some konting kung ano yung first impressions ko sa item. It's a RC toy, it's a Traxxas TRX4 Defender. So, baba muna natin. So, ito yung i-unbox natin. And first impression. License siya, license ng Land Rover. Sa box, makikita mo is yung color red sa harap. And sa box is yung blue. On the side, color gray. So, meron silang 3 colors. Mas mahal yung color blue. Mas mahal ng konti. So, ang kinuha ko is color gray. Yung favorite kasi ni Ice, yung wife ko yung color gray. And mas gusto ko siya. Para sa akin mas classy. So, okay natin i-issue. So, tinabi muna natin yung remote. So, ito na yung unit. Tingnan natin sa styro.
So it's a 10 scale Defender from Traxxas. Naka well packaging and naka-plastic pa siya. Kanina yung box naka-plastic din. And medyo mabigat siya. So manual and tools, basic. So guys, ito yung body ng Defender. Yung details niya, yung paint niya, hindi ka na dito. So yung headlight niya po pwede natin lagyan ng ng LED light. And then yung grill niya okay naman. Then yung logo ng Land Rover. Tapos yung Defender. Itong Defender, sticker lang pala siya. Pero akala mo totoo. Parang naka-emboss. All in all guys, sobrang quality nitong TRX4 Defender. Tulad na lang nito yung lagayan ng battery. Biruin mo, naisip pa nilang pag 2S and then pagka 3S, may pwede mong ibalik na rin lang. Yung bumper, yung chassis, made of steel and some parts are plastics. Although it's good quality. Etong motor nila is si Traxxas Titan 21T 550 reverse rotation. Hindi ko siya alam technically. Pero sa reputation ng company na to, na pangalan ng RC na to is maganda. So guys, etong mga warning na ganito, huwag niyong kakalimutan na basahin. Yung mga parts ng RC nitong Defender is plastic. Although quality, good quality ng plastic. Heavy siya. Top heavy siya nga pala guys. So in the near future kailangan natin i-upgrade or bigatan yung front, lagyan ng mas mabigat yung front natin. Mas recommend dito, mas preferred dito yung 3S battery dito sa Defender kasi medyo mabigat. Ito plastic siya and yung other part are metals pero before naman ako bumili, kahit na ito yung first scroller ko, nag-research ako and may mga nag-tips naman sa akin, mga nagbigyan ng tips at nagturo sa akin. And syempre, pinakamaganda sa lahat, mag-research ka. Kasi pera mo yan eh. Pera natin yung pambibili natin. So, pero wag kang mapako sa ipapayo sa'yo. So ito guys, plastic, yung some part ng chassis, yung mga axles niya, pero good quality ng plastic. Ito yung shocks niya, dito ako nagulat eh. Pwede siyang i-adjust. Pwede mong iikot para maano mo yung tigas or lambot ng shocks mo. So syempre pag nag-trail ka or nag-crawling ka, kailangan mo maganda yung shocks mo. Kailangan balance, kailangan, alam mo, kailan dapat steep, kung kailan maganda o matigas o malambot. Itong gulong ng itong stock na tires, magandang klase rin siya, although medyo madulas. Itong remote, hindi ko pa siya kabisado. So, maganda siya kasi maliit lang. Habang nagsushoot ako ng video, nagagamit ko ng isang kamay yung
yung remote. And then sa other hand ko, nagka-glide ako, ginaglide ko yung video. Yung ginagawa kong video. So, better. Mas maganda. So, bali hanggang dito na lang guys. All in all, maganda yung Defender. Sobrang ganda ng details. Sobrang quality. Wala akong masabi. Sobrang nakaka-inlove. So, hanggang dito na lang guys. And hopefully mag-subscribe kayo sa channel and click yung notification button, yung bell, para ma-notify kayo sa mga future videos. Like and share na rin guys para konting support sa channel. Yeah, rock and roll!